from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Sana nagustuhan nyo yung intro natin. Halos ilang araw kong ginagawa yung intro na yan para sa inyo. Dahil nagbibigay kayo ng oras sa panonood sa akin, gusto ko kayong bigyan ng kakaibang unboxing experience para di naman masayang yung oras nyo. Kung nagugustuhan nyo yung gantong vlog, bigyan nyo naman ako ng like, comment at subscribe. At pa-share na din. Huwag na nating patagalin. Sa box, yung Poco trademark color nila, black and yellow combination, na may nakasulat dito Poco X3 Pro. Meron itong Snapdragon 860. Isa sa mga powerful na chipset na ginamit sa mga flagship phone. Simple lang yung paliwanag ito. Kapag Snapdragon 6 yung umpisa, nasa low budget yung phone na yan. Pag Snapdragon 7 yung umpisa, nasa mid-range phone yung mga yan. Pag Snapdragon 8 yung umpisa, like Snapdragon 860 sa Poco X3 Pro, pang flagship yung processor na yan. Meaning, nasa flagship level tayo sa Poco X3 Pro natin. Pero hindi siya flagship, halos malapit na doon. Meron tayong 6GB RAM, 128GB storage, then meron tayong 120Hz refresh rate for smooth viewing experience. Tapos meron siyang 5160 mAh na battery. Pag open mo ng box, meron isang papel dito na pag-welcome sa atin ni Mr. Kevin Q, head of Poco Global. Another small yellow box. Sa loob niyan yung mga accessories like SIM injector pin, sticker, at clear jelly case. Masaya ako na may sticker dito. Dahil sa previous na Poco X3 NFC, wala tayong na-receive na sticker doon. Nandito rin sa small box yung user manual at warranty card. Which is yung manual na to, di naman natin halos binabasa talaga. Sa box yung 33 watts fast charger niya. Kung may charger ito, hindi pwedeng mawala yung dedicated Type-C cable nito. Dahil kapag nawala yung cable na to, di mo magagamit yung ibang cable sa Mi Charge Turbo. Meron akong color dito, steel blue. Halos katulad din siya ng Poco X3 NFC. Ang konting pinagkaiba, may pagka-blurry effect yung finish niya sa mga side. Tapos glossy yung gitna, medyo fingerprint magnet yung bandang gitna nito. Then yung Poco logo, pag ginilawan mo yung logo na to, makikita mo yung pagka-colorful effect niya. Sa side, yung power button, fingerprint scanner, at volume rocker. Sa side, yung hybrid SIM card tray niya, merong slot for SIM card 2 o microcard slot with expandable storage, 1TB of storage. Sobrang laki ng 1TB na yan. Di ka mauubusan talaga ng storage dito. Dapat class 10 yung card na bibilin mo para mabilis yung reading ng card nyo. Sa top, yung infrared sensor para ma-remote yung mga appliances nyo sa bahay. Nandito rin yung microphone at secondary speaker niya. Sa bottom, yung headphone jack, Type-C port, microphone, at yung main speaker. Yung body, plastic lang yung materials na ginamit dito. Sa frame, plastic din. Pero solid yung pagka-plastic nito. Parang aluminum na yung materials. Sa display, meron tayong 6.67-inch IPS LCD display. With protection, Corning Gorilla Glass 6. Ang Corning Gorilla Glass 6, nag-launch noong 2018. Isa sa mga pinakamatibay na glass na ginamit dito sa Poco X3 Pro. Isa din sa nagustuhan ko sa Poco X3 Pro, hindi nila inalis yung LED notification lights niya. Kapag may message ka o nag-charge ka, makikita mo agad yung LED notification lights sa bandang receiver ng Poco X3 Pro. Pag open mo ng phone, lalabas dito yung Poco logo. Smooth talaga yung experience dahil naka 120Hz refresh rate siya. Although hindi naman ganun ka-vibrant yung colorful ng mga image, maganda pa rin siya sa paningin. Kahit IPS LCD display lang siya, mas matagal ang lifespan ng IPS LCD display kaysa AMOLED. Dahil wala tayong burn na tinatawag dito. Compare mo sa AMOLED, nagkaka-AMOLED burn kapag katagalan. Pero clarity pa rin yung mga details, smooth pa rin yung display dahil naka 1080 by 2040 pixel yung resolution nito. Pag-usapan natin na mas malinaw yan sa darating kong full review. Gagamitin ko muna ito ng isang linggo para makita ko kung ano yung mga possible bugs, issue, or kung mabilis bang malowbat. Check ko yan sa full review ko, basta't subscribe lang kayo. Meron pala kayong pagpipilian dito, 60Hz refresh rate at 120Hz refresh rate. Sana sa susunod, maglagay sila ng 90Hz refresh rate. Para sa akin yun yung sakto sa phone. Hindi mabilis malowbat. The same time, smooth pa rin yung viewing experience natin. Flash proof na rin pala to. Huwag lang mababad sa tubig. As in, splash lang talaga. Nandito rin yung 28 megapixel front facing camera, 48 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide camera, 2 megapixel macro,
2 megapixel depth sensor. At yung last, yung LED flash niya. Downgrade yung camera natin. Dati sa Poco X3 NFC, 64 main camera siya. Dito 48 megapixel lang. Pero depende sa subject mo at angle ng mga shot mo. Actually, minsan wala sa pixel yun eh. Nasa kumukuha. Gagawa ko ng simple tutorial para sa inyo kung paano papaganda yung kuha ng subject. Ito pala yung mga sample shots at video ko. Sa games, meron tayong game turbo dito para ma-optimize mo yung games na nilalaro mo. May mga settings dito like performance mode, performance optimization, memory exception, at marami pang iba para maging smooth yung laro nyo sa Poco X3 Pro. May nag-message sa akin, umiinit daw yung Poco X3 Pro nila. Pero nung tinanggal nila yung game turbo, hindi na masyadong umiinit. Aalamin ko pa yan sa full review natin. Sa Mobile Legends, meron tayong ultra graphics. Marami talaga naghahanap nito. Sobrang detail ng mga image at makikita mo talaga yung mga detail, lalo na sa damo. Baka nga makita mo pati langgam at tipaklong dyan eh. Sa Genshin Impact, Call of Duty Mobile at Asphalt 9, wala tayong naging problema. Ito yung mga sample games ko. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Sa mga games na pinakita ko sa inyo kanina, wala ako naging problema talaga dyan. Pero nakaramdam ako ng konting init. Pero payo ko sa inyo, gumamit kayo ng phone cooler para hindi mahirapan yung processor ng Poco X3 Pro natin. Isama mo pa siguro yung init ng panahon sa Pilipinas, kaya medyo may pagkainit pagdating sa games. Pero walang lag, frame drops at smooth yung gameplay sa Poco X3 Pro. Meron tayong 60 frames per second sa YouTube for smooth viewing. Then isa rin sa mga nagustuhan kong features nito, yung dark mode. Dahil ayaw ko masyadong nasasaktan yung mata ko sa white color, with matching reading mode para di talaga masakit sa mata. Lalo na tayo sa gabi, tutok yung liwanag sa CP natin, kaya protection din dito sa mata. Android 11 na rin itong Poco X3 Pro with MIUI version 12. Sa Android 11, nawala na yung chat heads natin sa Messenger. Pero meron siyang alternate, medyo advanced ng konti o parang binago lang yung pangalan. Makikita ito sa Messenger settings. Ang name niya is Bubble. Kung want nyo mapabilis tong phone na to or maging smooth pa, or gusto nyo pa makatipid sa battery, gagawa ko ng mga tutorial para sa Poco X3 Pro natin. All you need to do is subscribe and hit the notification bell. Makakatulong ako sa inyo, in the same time, natutulungan nyo din ako. Overall, sobrang mura ng phone na to. Lalo na yung specs niya, sobrang mura talaga. Lalo na Snapdragon 860 na siya. Doon pa lang, parang presyo lang ng chipset yung binili mo. Parang free na lang yung phone. Kung naghahanap kayo ng sulit at mura na phone, huwag kayong magdalawang isip. Yung mga issue na makikita natin sa full review, siguro mga minor issue lang yan. May mga solution like software update at para ma-optimize yung phone natin. Wait nyo yung full review ko sa Poco X3 Pro at Poco F3. Once again, this is Paul Tech TV.